Oo. Dali simna guys. Wara. Sabi ako ito ko. Hi, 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 hi.
Hello. Na naman. Quiz tour, huh? Beautiful. Beautiful, beautiful. Kumusta maganda mula sa USA at Amerika? My God. Hello from USA and America. You're funny. Hi, Sir Darian. Hi, beautiful. Hi, Darian.
Hi, Biglon. Happy birthday. Thank you, Biglon. Thank you, Biglon. Hi, Sir Kevin. Hi, Kevin. Isang araw, nagmamaniho sa Cubao. Pip, pip, pip. Kita. Mana? Ay, nagwawala. Are you using some? Oo. Paano? Wait lang. Ang labahan mo na? Ako lang. Isabay ko lang. Hindi, mga inuna ko na ano. Mga inuna ko. Like and subscribe. Thank you, Sir Darren. Thank you, Sir Kevin. Thank you. Thank you, Biglon. Goodbye, saksakan ng ganda.
Mike Riggs. Cheryl, happy birthday. And anyways, how are you doing today? Cheryl, just curious if you are planning of wearing Jesus. What? My God. Wait. Wait. Sino pangit? Maisugod na. Kaisog, paghuna mo man ano ha. Dako-dako na tao ha. Kaisog ni Bubang. Isang araw. Andam, magbukod. Ha? Buod. Baka ni doon. Baka ni doon. Makuha ba na? Galit sa tangkan. Gusto mo? Baka nabukong ka. Now. Ano nga yan? Nabukong ka. Madam. Madam J Lahaw. No. Ano na gusto mo? No, ang gusto niya no. Ano nga yung gusto, no? Ha? Nabukong na. Oo, ayun na, oo. Kawali kayo na kayo. Ay, si Bigit. Oo, Bigit. Nano yun si Bigit? Oo, makulit. Makulit, si Bigit. Oo, si Bigit, makulit. Oo, ako. Sige, bumigyan ka na.
Oh, my God. Sakit. Ah, sakit ng aking. Binayaan ka na, maribukong ka pa noon. Na si mama. Wala na. Ako, maski ako, bayaan ko man yun sa andang. Wala, bain niyo ba na? Tamagan mo si Pau Pau. Pumunta ka na kay Pau Pau? No. Bakit? Mama. Wala na, ito na kang Pau Pau. Sabi mo, ito ka Pau Pau, mama mo. Ito na kang Pau Pau, mama mo. At tapo ka. Ano? Gusto mo ka Pau Pau? Ha? Ha? Pau Pau? Wala mo na si As. Mag-school. Mag-school. Ha? Kain. Wala. Wala. Hindi si mama mo. Wala. Saan? Mama mo yan? Mama mo yan? Ate? Parungan na. Si ate mo yan? Ate mo? Ate Gila, tawagin mo. Ate Gila, tawagin mo. Anong tubig? Gusto mo itong si Papay? Oh, balik makabuti si Papay, paluin ka. Gusto mo? Paluin ka? Paano matimbabong ka? Kaya ano pa timbag kayo ng tita mo? Lola mo. Kali ka magparasimbag. Oh. Oh, ano? Antit. Mayroon pa mga tapon sa bahay. Mayroon na ko na siya tubig. Dinagdigay niya Ay, tubig. tig. No peg? Ito, peg ito. Ay, Peg, ito ng peg sa labas. Dinagdigay niya ang peg. na. Tama kasi, Tito Bin mo, pagalitan ka. Tito Bin. Si Jay ka maingay.
Bim. Si Jayla maingay. Madaldalon pa. Ang ano din bata? Sino mama mo doon lang? Ano mama mo? Pau-pau. Si Pau-pau ang mama mo? Si mama mo, Pau-pau? Pagkain ni Pau-pau, doon sumuwi ka na. Sumama ka na doon ang Pau-pau ha. Pau-pau, ikaw ko nalaman ng Jayla. Pagdating ni Pau-pau, sumama ka na doon ha. Pau-pau. Pau-pau. Si Jayla, kunin mo na. Bawang. May uod na sarap. Sibuyas. Dako na yan. Kailan lutuin mo? Masan lang. Pwede na yan. Iba ha? Iba ka ng luto. Ano? Ano ka? Ibig Pau-pau? Bili ka na Pau-pau? Pau-pau? Masama ka kay Papa Pao? Ha? Masama ka? Ano yun? Sugat. Eh, bakit sila sugatan? Hi. Yeah. Uy, lakaw ko sabihin kayo. Ay, pwede na wag maingay. Tutulog si Papay. Tulog ba kayo si Papay? Bida ang saya. Jollibee. Sabi ko ba ga? Tulog si Papay. Huwag ka maingay. Bida ang saya. Tulanga po. Hi, what's up? How you doing today? Cleaning. Cleaning po. Some never told you everything. I never told you. Sorry. Oh my God. Everything I say. I am the real Ronwick. Hi, Ronwick. How are you, Ronwick? Cutie. Ano ka? Okay. The cutie pie. I never told you that
I will. Pwede ba yung ko? May uga doon. May uga doon sa rep. Bisang pa. May uga doon sa rep. Ano ba mo doon? Thank you. Thank you. Mano pa? Hindi din pa. Ano si? Turuan mo naman ako tumawa. Ba't di ka tumawa? Bakit hindi? Tulungan mo ang iyong sarili. Tumawa ka. Tumawa ka. Bakit hindi? Tulungan mo ang iyong sarili. Tumawa ka. Tumawa ka. Tawa. Alis ka dyan, Babang. Alis ka dyan.
Ano, Pam? Yes, Pam. Ay, Pam. Patuloy pa mo, luwas na ka, maluwas na ako. Maluwas na si tita. Anong size niyan? Isang adin. Kato na ulit. Natin pa dito ko. Uli na. Nang damdamin ko din mata. Froggy, hello Cheryl. What's going on today? Just town and the Queen from Queensland, Australia. Yes, going on today. Just Just eating. Oh my god. Di na makalaya. I need to, I need to go to the office for today. Bye-bye. Bye, Pam. Pam, I need to go. Bye, Pam. Halika doon pa. Ay, no. Ano nangyari sa imo, Pam? I need to end the live. Busy na. Bye, Pam. Bye-bye. See you later.